Kamusta mga ka-DIYers? Welcome back to my channel. Ako nga pala ulit si Von, ang inyong friendly DIYer. Sa episode nito, pag-uusapan natin ang 5 sa mga DIY tools na makakatulong sa atin upang mapabilis at mapadali ang ating pagdi-DIY. Let's start! Ang top 5 ko nga pala ay ang circular saw. Ang circular saw ay nakakagawa ng straight cut sa kahoy. Siyempre, makakagawa din ito ng angled cuts gaya ng aking circular saw na gamit. Mas mapapabilis na ito ang pag-cut natin sa kahoy compare sa traditional natin na ginagamit na lagari. Pwede rin itong lagyan ng tracks para maging consistent ang cuts natin sa kahoy, mapa-straight man o vertical cuts. Punta naman tayo sa top 4. Ang top 4 sa aking listahan ay ang jigsaw. Hindi yan. Yan. Ang jigsaw ay isa sa pinaka-versatile na tool na nakita ko. Kaya natang gumawa ng straight cuts, curve cuts, vertical cuts, kahit anong cuts na maisip mo ay kaya natong gawin. Gaya na lamang nito. Kailangan mo lang ay konting imagination. Dumako naman tayo sa top 3. Ang top 3 naman natin ay ang router. Meron dalawang uri ng router na most common na ginagamit. Ang planche router at ang palm router. Ang meron tayo ngayon ay ang palm router. Ang router ay commonly na ginagamit sa pang-profile ng kahoy. Gaya na lamang nito. Ginagamit din ang router sa pang-trim ng edges. Ang router ay ginagamitan ng router bits. Maraming klase ng router bits. May mga router bits na pang profile lang at meron ding para sa mga joinery. Gaya na lamang ng mga ito. Isa rin ito sa pinaka-handy at pinaka-versatile na tool na pang DIY. At syempre, pwede rin itong gamitan ng guide. Pumunta naman tayo sa top 2. Ang top 2 naman natin ay ang drill. Ang drill ay pwede gamitin kahit saan, gaya ng bakal, kahoy, mapasemento man. Isa nga ito sa pinaka-versatile na gamit na pang DIY. So, ang main purpose ng drill ay pangbutas ng kahoy, bakal o simento. Siyempre, depende sa drill bit na iyong ginagamit. Maraming gamit ang drill, depende sa DIY project na gagawin mo. At ito na ang ating top 1. Ang ating number 1 ay ang sander. Maraming uri ng sander, gaya ng belt sander, orbital sander, at sheet sander. Ang meron tayo ngayon ay ang sheet sander, 1/4 size. Sa lahat ng tools sa top 5, ito ang pinakamadaling gamitin. Pwede din siya sa bakal, kahoy, at sa semento. Mainly ginagamit ang sheet sander sa pagpapakinis ng surfaces ng inyong DIY projects. By doing simple back and forth movements, mapapakinis mo na ang iyong DIY project in minutes. So, yan po ang ating top 5 DIY tools na pwede natin gamitin sa ating DIY projects para mapabilis at mapadali ang ating mga ginagawang proyekto. May dagdag ko nga lang din pala. Meron mga tools na same usage na sa top 5 na cordless. So, medyo mas pricey siya, pero same use din yung nagagawa nila for DIY projects. Ang pinakalamang nila is wala na silang cord at easy to use kasi battery operated sila. So, yan po ang ating top 5 DIY tools for beginners, mga ka-DIYers. At syempre, gusto ko na rin magpasalamat kasi umabot na po tayo sa 1,000 subscribers last February 18 of 2021. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Sana po hindi kayo magsawa na suportahan ng aking channel. Ako nga po wala ulit si Von, your friendly DIYer. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. So have a good day. Peace out.